Hello guys. Ngayon papalitan natin itong motor. Ito ang sira. Ito ang sira. Motor nito. Aircon. Kaya papalitan natin kasi naka-stuck up siya at saka ang ikot niya hindi na yung may sayad kaya maingay. Kaya dapat nating palitan. So, itong ipalit natin ito. Ito ang bago. So, palitan natin 'yan. Saka ito na ang mga gamit natin. Ito na ang mga tools natin. So, samahan niyo ako. Hindi ko sana ito trabaho ito ng aircon technician. Kasi walang available na aircon technician. Kaya gagawin ko na lang kasi importante. Kasi sa mga equipment kailangan malamig. So samahan niyo ako guys, tara na. Guys, maingay din. Guys, maingay dito. Pasensya na guys. Guys, ito palitan natin. Ano na to? Tagal na, kaya palitan natin. Tigas.
Kailangan umali ito. Ito. Lock dito yun sa ano. Factor natin. Ground to. Natin guys. Ayan na guys. Kumana na siya. Ayan na. Okay na yung ginawa natin. Kumana na siya. Thank you. Papa.